Ako po ang inyong lingkod, Ray Habiliana. At ako naman po ang inyong lingkod na Brito Balintan! Magandang hapon po sa lahat ng ating mga kabayan na nanonood dito sa ating panonood ng Baligtaran sa Television Worldwide. Ngayong araw na ito mga kaibigan, maraming tayong pag-uusapan sapagkat ngayon po ay May 2. Sama natin siyempre si Paring Ray Habiliana. Paring Ray, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon Paring Rene, magandang hapon sa lahat ng nakikinig at naaabot ng ating palatuntunan. Siyempre ang aking dalangin, dumalo yung pagpapala ng dakilang may kapal sa ating bayang minamahal. Back to you, kasamang Rene. Bueno mga kaibigan, yung araw na ito, alam nyo, napakalaking bagay sapagkat kahapon, nagkaroon po ng selebrasyon ng ating mga manggagawang Pilipino, local man o abroad. Yun po yung kanilang pagsisilibra ng kanila pong ikangay pagsasakripisyo sa kanila po namang mga pamilya, mga kamag-anak, ang kanilang po namang paggawa. At syempre, marami pong kadahilanan kung bakit kinakailangan po natin isilibra ang araw ng paggawa. Pero dito sa bayan natin, pagka-selebrasyon ng araw ng paggawa, Paring Ray, nagkakaroon ng mga ikangay demonstrasyon, nagkakaroon ng mga welga, nagkakaroon ng mga rally, hinggil pa rin po sa walang katapusang ikangay panawagan ng taong bayan, dagdagan ang sweldo. Pero bago yan, bago nyo dagdagan yung sweldo, binabati muna natin ang pamunuan ng kakampi online. Ito po sila Fen Nicodemus, Rizal Nicodemus, si Ami, at siyempre ito pong ating pong kasangga dito sa ating palantunan na si Paring Allen. Magandang hapon sa inyong lahat. Okay, ito parang nangyayari sa ating bayan. Kahapon nagkaroon po ng malawakang demonstrasyon, pero hindi kagaya ng mga papanahon na nung nakarang administrasyon si Aquino, na halos magpataya na sila sa kalsada. Pero kahapon naging matiwasay naman, kaya lang ang kahilingan nila, dagdag sweldo pa rin. At least dito, ginagalang yung freedom of expression, kasamang Rene, di ba? Karapatan ng kahit sino na magprotesta, karapatan nyo yung sabihin kung ano yung saloobin nyo. For as long as it is not contrary to law, shall not be a breach, di ba? Oo, siyempre. Pero hindi naman sila gumawa ng kaparaan na maging ikang ay salungat ng batas. Sa totoo lang yung panawagan nila na magkaroon ng, alam nyo, sa kasalukuyan, 491 yata, kung di ako nagkakamali. Tapos, ang demand nila maging 700 plus yung ikangay maging magtaas. Itataas ng minimum. Sweldo. Oo. Kasi napakalayo na. Kasi kung kumikita ka ng 491 for the period of 1 month, yung pambayad mo sa kuryente, yung pambayad mo sa upa. 491 per day, Paring Rene. Oo. Diba? Napakalayo. Kung baga sana you are under the poor families. Diba? Kaya ang nangyayari dito mga kaibigan, dapat kumita ka ng 1,000 mahigit pa para makonsider ka na ikaw ay isa sa mga masasabi po natin may kakayahan, magpaaral ng anak, magkaroon ng pamilya, at higit sa lahat, mabibigyan mo ng magandang buhay ang pamilya mo kung ikaw ay kumikita ng 1,000 pesos a day. That is one member of the family, pare, ha? Dahil pag naging tatlo ng apat na miyembro kayo, kumikita ka ng 1,000, talo ka pa rin. Tama. Mababang uri ka pa rin ikangay manggagawa. Pero siyempre, kasamang rin, hindi naman pwedeng ibigay lagi ng gobyerno yan. Kailangan ibabalance din yan. Hindi pwedeng ibigay ng ibigay yung kahilingan ng manggagawa. Pwede sana yan, Paring Ray, kung ang mga kumpanya natin, maging legal at loyal lang sila sa ating gobyerno, kayang ibigay yan eh. Pero sa tingin ko, dapat nabigyan talaga ng attention yung SSS remittance. Kasi maraming mga manggagawa, trabaho ng trabaho pero hindi pala nire-remit yung SSS.
Para sa akin, ang daming benefits pag may SSS ang isang manggagawa, di ba? Oh, nandiyan dyan na tayo. Pero ang dapat nating ikang ay bigyan ng kakulang hakbang dito na maging ikang ay yung mga negosyante natin, intindihin nyo naman kung anong kapakanan at ikang ay dinaranas ng ating mga manggagawa. Kasi hindi naman kayo kikita eh. Hindi naman kayo magkakaroon ng kaparaanan na kumita ng millions of pesos. Kung hindi dahil sa mga manggagawang ito, ibigay nyo naman kahit papano, eh para hindi po lahat ng mga pamilya natin dito manggagawa, hindi may i-consider na mahirap na pamilya. Pero kasamang rin eh, hindi lahat ng employer kumikita ng million-million, papano yung iba, di ba? Yun ang magiging problema. Kung ikaw ay isang ikang ay maliit na negosyante, at alam mo yung mga maliit pang negosyante, nagbabayad ng tamang pasahod sa mga manggagawa eh. Pero yung mga malalaking kasi applicable sa lahat talaga, di ba? Oo, yung malalaking mga negosyante, halos hindi sila makapagbigay ng tama sa mga manggagawa, laki-laki ng kita nila. Kung mayroong tax evader, yun yung mga mayayaman, di ba? Tama. Yung mga big time na, yung malalaking kumpanya, di ba? Kaya hindi rin natin masasawatan na sa tuwing dumarating ang ganitong uri ng mga pagkakataong selebrasyon, nandiyan po yung partisipasyon ng mga manggagawang Pilipino. Kanya-kanyang panawagan, pero mabuti nga parang hindi nagkaroon ng pagsusunog ng mga ano, di ba? Hindi ka kayo APG, nung, APG. Oo, nung mga nakarang palaw ni Aquino, alo, sunugin siya ng taong bayan, pero nakangiti pa rin si Colocoy, di ba? Ganyan na nangyayari noon. Halos ipagduldulan. Ay, wala namang epekto sa kanya yung mga nangyayari sa gobyerno. Sarili niya lang iniintindi niya. Kasi, kaya sa kanya, dadaanin niya lang sangiti. Huwag kang ma-stress. Ika nga. Hindi na-stroke. Inalala niya PlayStation. Basta PlayStation okay sa akin. Walang problema. Kahit gulo-gulo kayo dyan sa bayan Kaya nga ikaw kasamang rin eh, huwag ka na i-stress, kailangan idaan mo sa ngiti. Kaya lang, habang dinadaan mo sa ngiti, lalo ko namang ginagago ng mga taong ito. Kaya nakikita natin, ang mga manggagawang Pilipino, tayo po mga kaibigan, ay matapat po tayo sa ating tungkulin. Maging kayong mga manggagawa own abroad, kasi syempre yung ating mga OFW, na ngayon po mga kaibigan, ay ikang ay pangalawang araw sa selebrasyon ng araw ng manggagawa, nakikita nila, naiintindihan nila. O kayo, anong panawagan nyo sa gobyerno natin kahapon? Dahil sa panahong ito, gusto po namin makita at marinig kung anong panawagan ng sambayan ng Pilipino nanonood ngayon sa panahon na ito ng ikang naka-live on stream tayo mga kaibigan sa Facebook, para kahit papaano mabasa po namin dito at may pahiwatig natin sa buong mundo. Kung ano ang ikang ay gusto nyong iparting sa gobyerno natin, hinggil po naman sa mga trabaho nyo, dyan po naman sa abroad. Tama, kasamang rin eh, sabi naman ni Pangulong Duterte, kinikilala niya ang karapatan ng mga manggagawa. Yan ang sinabi ni Pangulong Duterte. Kaya nga, merong proposal ang Dolly dyan eh. Itong labor union, magkakaroon ng representative na itatalaga ng Department of Labor and Employment. Mangyayari niyan, magtatalaga ng regional inspection. Magkakaroon ng audit team na bubuin to ng Department of Labor and Employment. Ang maganda rito sa panahong ito nitong si Presidente Duterte, kasi may panawagan pa rin na alisin yung end of contract. Kasi karamihan, nung panahon kasi ni Cory Aquino, yung mga kontraktual, di ba? Nagkaroon ng, siyempre, karamihan sa mga negosyante dito sa bayan natin, may kanya-kanyang proposal eh. Tama. O sige, mag-hire kayo ng mga tauhan, akong kukunin yung ninong. Pero akong ninong, ako maghahanap ng trabaho para sa inyo. Ang ginagawa naman itong si kumpare niya, kukuha ng trabaho, overpriced yung presyo doon sa company, ang gagawin niya naman, contractual basis. Sa loob ng 5 buwan, o kaya 3 buwan, tapos ka na, hanap naman sila ng ibang empleyado. Yun ang gustong buwagin ng Duterte administration ngayon. Dahil, ang dami po nating mga kababayan na kung saan ay may kapasidad para magtrabaho, anong ginagawa? Pagkatapos ng kanilang matuto sa kampanya, aalisin. Pag sila po yung natuto sa company na mga gawain, aalisin. Kasi end of contract eh. Tama. Mag-hire naman ng mga panibago. So contractualization kasi kasamang rin eh, nangyayari dyan, nawawala yung security of tenure, di ba? O at saka yung produkto, yung kalidad ng produkto nawawala. Kasi wala po yung seguridad para mapanatiling maganda yung produkto. Kaya tingnan mo yung mga ginagawa ng mga produktong galing sa bayan natin. Halos pinagtatawanan ng ibang bansa. Mas iniidolo pa nga natin yung gawa sa China at saka gawa sa Taiwan eh. Kahit puro imitation sa Taiwan eh, mas ginugusto pa ng taong bayan na ika ngayon ang bilhin kasi may kalidad kumpara sa ginagawa natin sa bayan natin. Dahil yan parang rin sa contractualization. Na hanggang sa panahon ito, pag matanda ka na raw, hindi ka na makakahanap ng trabaho. Pero may magandang balita dyan. Sa panahon ito ni Duterte,
Kahit matanda ka na, kahit uugod-ugod ka na, tatanggapin ka pa ng mga kumpanya, di ba? Wala nang age requirement, di ba? Wala nang age limit, hindi kagaya ng mga dati, hanggang alos ang kinukuha nila, mga adolescents pa eh. Yun ang kinukuha nila para magtrabaho sa mga company. But then by this time, kayong mga matatanda na kagaya po namin, pwede na ay, po tayo. Hindi naman, grabe ka naman. Hindi, siyempre importante. May edad lang, may edad. Saluhin natin yung ikang ay takda ng langit para sa atin. Pwede pa po tayo magtrabaho, why not? Kung meron tayong kapasidad at meron tayong abilidad, kaya po natin gampanan ang trabaho, makapagpasok pa tayo mga kaibigan sa ating po namang mga pagtatrabahuhan. Yan po pinaka-importante sa panong ito ni Duterte, na magkaroon tayo ng pagkakataon na tayong mga mamamayan, may serbisyo pa po tayo para sa bayan. Hindi yung kagaya ng Aquino administration, right after na makapagtrabaho ka, wala ka ng serbisyo. Oh, yan po ang ikang ay mga nakikita natin. Bueno, sa lahat po ng ikang ay patuloy na nanonood at nakatutok sa palantunan ng baligtaran sa television worldwide, dahil worldwide tayo paring Ray, babatiin natin yung ating mga tagapakinig at nanonood mula po naman dyan sa United Kingdom. Ito po mga kaibigan si paring Ray, hindi si paring Ray Abiliana, Ray Conferredos mga kaibigan, Nabat. Sila po yung patuloy na nakatugay-gay sa palantunan ng baligtaran sa television worldwide. Bueno, hold on mga kaibigan, tayo po yung magbabalik right after this commercial break. Patuloy ang inyong panonood sa programang Baligtaran sa Television Worldwide. Anong mangyayari sa bayan natin ngayong 2017? Abangan. Bahay ang pangunahing benepisyo ng Pag-ibig Fund. Pero marami sa atin ang may pangangailangan sa kalusugan, edukasyon at pang-araw-araw na buhay. Kaya ngayon, may Pag-ibig Loyalty Card. Sa Loyalty Card, maraming gamot, mas mura. Tuition fee, mas mababa. At LPG, bawas presyo. Simula pa lang ito ng maraming dagdagin hawa ng Pag-ibig Loyalty Card. Patunay na naman, sa Pag-ibig ang pinaghirapan may katuparan. Eto na, kalusugang pangkalahatan. Binibigyang halaga nito ang pagkakaroon ng PhilHealth Card ng bawat Pilipino. Kapag may PhilHealth Card, tiyak na makakatanggap ka ng maayos na serbisyong pangkalusugan. Di na problema ang pagpapagabot sa ospital. At kahit si tatay lang ang miyembro, ang buong pamilya kasama sa benepisyo. Kaya dapat may PhilHealth Card tayong lahat. Mag-enroll na sa pinakamalapit na PhilHealth Office. Bilib kami sa iyo. Sa tuloy-tuloy mong hulog sa SSS, protektado ka at yung pamilya. Mag-member na. OFW ka ba? Siguraduhin OWA member ka paglabas ng bansa. Sa OWA, mabibigyan ka ng proteksyon, pati na ang iyong pamilya at laging nakatutok sa kalagayan at kagalingan ng mga miyembrong OFW bago umalis ng bansa hanggang pagbalik. Ang OWA ay may welfare offices sa 17 rehiyon sa Pilipinas. Para sa karagdagang detalye, makipag-ugnayan lamang sa OWA 24/7 hotline sa mga numerong 551-1560, 833-6992 o kaya ay mag-logon sa www.owa.gov.ph. Here's why thousands of Pinoy send money with transfast.com. Napakataas ng exchange rate ng Transfast. Sa mating padala ko, my family gets more. Kaya may extra budget si Mrs. Kahit nasa Tugay ka raw pa nakatira ang kapatid ko, he can still pick up cash. Transfast has thousands of locations sa buong bansa. For sure, alam nila ang ginagawa nila. Bakit ka pa magtitiwala sa iba? Mag-Transfast ka na. Send money today with transfast.com. Mula
Pagasa Smart Communications Incorporated, ang number one mobile network sa Pilipinas, comes Smart Padala, ang pinakamalaki, pinakamura, pinakasigurado, at pinakamabilis na perapadala service. We invite you to partner with us. Pagbukas ng sariling Smart Padala! Gamit ang cellphone o computer, kumita ng 20 to 50,000 pesos kada buwan. No franchise fee. Maliit na puhunan. Kami pa bahala sa pagpromote ng business mo. Sing bilis ng text ang padala ng pera sa pinakamababang halaga sa kahit sinong may cellphone. And be part of the preferred choice ng pera padala sa buong Pilipinas. Kumita ng extra. Magbukas ng sariling pera padala ngayon. Tumawag na sa 845-7777 or 151-77 from your mobile phone. Or visit www.smartpadala.ph/piapadala. Bawat tindahan, pwedeng kumita ng extra with Smart Padala. Ang ating mga dating bayani, matatagpuan sa pera, sa mga libro, o kaya sa mga monumento. Pero ang mga bayani ngayon, matatagpuan sa buong mundo. Mapa Hong Kong, Saudi, Europe, Amerika, Canada, at sa napakarami pang bansa. Halos lahat tayo may magulang, asawa, kapatid, kamag-anak, kaibigan, kakilala na Overseas Filipino Worker, in short, OFW. Sila ang mga bagong bayaning Pilipino, ang ating mga Global Pinoy. At para sa kanila at sa kanilang mga pamilya, merong SM Global Pinoy Program, handog ng SM Cares ng SM Supermalls. Madali lang maging member ng SM Global Pinoy Program. Magpunta lang sa SM Global Pinoy Centers at isubmit ang mga kinakailangan requirements at membership fee. Kukuha ang SM Global Pinoy Membership Card almost instantly na may kasama ka agad na special gifts. At ang bawat miyembro, pwedeng magkaroon ng SM Global Pinoy Card na ngayon ay lalo pang pinalakas ng E+. Ngayon, ito ay reloadable, tap-to-pay, cashless payment card na magagamit sa SM Supermalls. Convenient dahil hindi na kailangang magdala ng cash para magbayad sa napakaraming establishments, kagaya ng SM Centers and Stores, food outlets at restaurants, at marami pang iba. At pwede rin itong i-reload sa SM, sa ATM, at via cellphone. Kasama pa rin syempre ang mga dati pang perks and privileges ng Global Pinoy Card, kagaya ng access sa SM Global Pinoy Centers. Pwedeng mag-remit, mag-click ng pera, makitawag, maki-internet, maki-charge ng cellphone, habang umiinom ng special drinks. Sa madaling salita, special treatment. Marami pa rin exclusive perks and privileges at access sa mas marami pang special events ng SM. Worth it maging bayani. Sulit ang lahat ng sakripisyo. Sa SM Global Pinoy, welcome ka dito! Tuloy tayo mga kaibigan sa ating pangtunang baligtaran sa telebisyon worldwide. Ganap na pong 20 minutos makalipas ang alauna ng hapon. At tuloy-tuloy po tayo sa ikangayumatika pong balita na talakayan ito sa pangtunang baligtaran sa telebisyon worldwide. May init na isyong kasing init ng panahon ngayon kasamang Rene, di ba? Alos kabaligtaran nung nakarang Nobyembre at Disyembre ng taon. Pero magkaganon pa man po mga kaibigan, nagpapasalamat tayo sapagkat yung ating mga panawagan sa gobyerno, kahit pa paano, meron parang rin na mga pag-aksyon. Oh. Diba? Ibig sabihin, nagkakaroon lang, hindi kagaya ng Aquino administration, manawakan sa'yo, mga gago kayo, binigay ko na nga sa inyo yung kamay ko, pati mga kapati ba naman hita ko, kukunin nyo pa. Hindi, katwiran ni Pinoy, binigay ko na yung pangako, gusto nyo, tuparin ko pa, di ba? Kaya, noon, pati mukha niya, pinagsusunog ng mga demonstrador eh. Kaya pero wala sa kanya yon, hindi niya tinatabla nung kahit anong sunog niyan, di ba? Pero ngayon, hindi po sinunog yung mukha ni Duterte, ha? Nagpasalamat po ang tao in general public dahil po sa kahit pa paano nagkaroon po ng katugunan itong si Pangulong Duterte na wala tayong audio.
Ayan. Ayan, meron na. walang audio si Duterte. Ayan, yan. Wala nga, sound check. Ano lang po ba yan, ha? At meron po kami technical adjustment, di ba? Kung may mahirap para rin kung isa na i-stroke mo. Hindi, konting adjustment lang yan. Siyempre, pag na-stroke, ganun talaga. Hindi na. Baka low back na. Ayun, okay. Ayan. Okay, back to our show, mga kaibigan. Sa ating palatunang baligtaran sa television worldwide. Again, na-low back po yung aking ginagamit na microphone. Pero binabati natin si parang Ray Conferredos. Labat. Diyan po sa United Kingdom. Parang Ray. Siyempre, binabati rin natin yung mga incorporator ng Kamao, katipunan ng mamayang may obligasyon sa bayan, incorporated, di ba? Ay, oo, siya nga po pala, by this coming week, baka po this coming Saturday, may meeting tayo, pare, kay Mary Ann. And then right after that, ito po yung panon para ikang ay buksan natin yung summer. Ano, pag-usapan daw doon, kasamang rin na yung, ano, yung excursion natin, di ba? Sa pamagitan ng ikang ay pagkakaroon ng pagkakataon na tayong mga ikang ay miyembro ng Kamao at tigit sa lahat yung mga pamilya, sama na natin, di ba? Magkaroon naman tayo ng bonding for the benefits of what you call this summer season. Okay, balik tayo mga kaibigan sa ating palantunan, kayong mga nanonood. Ito pong ang ganda sa nangyari ngayon. Eh, di ba, 491 pesos ang minimum pay sa bayan natin. Pero alam mo, parin rin, yung iba, nagsisweldo pa rin ng 250, yung iba, 150. Ah, totoo yan, totoo yan. Sinabi mo pa, kaya importante yung audit tsaka inspection sa mga kumpanya eh, para ma-monitor, di ba? Kaya natin papapasokin yung ganyang klase ng sistema na kung saan nabibigyan proteksyon yung mga manggagawa sa pamamagitan ng mga ginagawang CI ng Department of Labor and Employment na mabusisi. Ah? Kung nagpapasweldo ba ng tama yung mga kumpanya, di ba? O, maimbestigan kung ang mga kumpanyang ito, lalo ng mga malaking kumpanya, inaabuso nyo ba yung karapatan ng manggagawa o hindi? Binibigay nyo ba yung benepisyon ng mga manggagawa o hindi? Di ba? Kaya ngayon pa lang mga kaibigan, nakikita natin na talagang, ano na talaga? Tsaka pag pinag-usapan kasamang rin yung araw ng manggagawa, manggagawa ho, hindi lang lokal, pati mga OFW sa international, manggagawa rin yan, importante yan, di ba? At saka kung kayo pong mga manggagawa, sa oras po ng selebrasyon ng araw ng magpagawa, ay pinersa kayo ng inyong mga employer na magtrabaho, times 2 po ang sweldo niyan. Kung hindi ako nagkakamali, parang rin, times 2. O siyempre, double pay yan. Double pay, mga kaibigan, sapagkat yan po yung panahon na ikang ay magsama-sama yung ating mga manggagawa para pag-usapan kung ano ang pwede pang ikang ay ma-improve. Dito po sa araw ng paggawa. Kaya po nagkakaroon ng mga welgas, mga rallies, dahil doon po nila pinapakita kung ano ang nais nila sa pamahalaan na maibigay sa kanila ng ating po ng mga kumpanya na kung saan nagbibigay ng trabaho sa ating mga manggagawa, di ba? Kaya yung mga mambabatas natin na tutulog-tulog, kasamang rin eh, nananawagan tayo eh. Isa batas na nila yung tinatawag na mandatory coverage sa SSS kasi social security yan eh, di ba? Bueno, sa ito pong mga nangyaring ito ba yung nakikinig, alam nyo, napakalaking bagay po na ikang ay natalakay yan. Lalo-lalo mamayang alas 3, mga kaibigan, magbubukas ang Senado, di ba? So, galing tayo kanina sa Senado, galing tayo sa Malacanang, sinubmit na natin yung accreditation natin. Ganon din sa Senado, ngayon nagpapatawag ang Senado after ng program ng opinion ng bayan. Proceed tayo sa Senate. Sa Senate. Para kahit pa paano malaman natin kung ano na ang balita. Kasi alam nyo, oy, diyan pala sa Senado, paring Ray. Gusto ni Laila De Lima na kung maaari daw maka-attend siya ngayon. Maka malabo yan, sapagkat di ba nakakulong siya dyan po sa cramming, di ba? Sinasite niya yung dati, panahon ni Trillanes na nakakulong, nakaka-attend ng Senate. Maging nung kapanahon na nitong si Nene Pimentel, paring Ray, di ba? Yung mga nakakulong, binibigyan ng karapatan itong si Nene Pimentel na makapag-attend ng Senate, di ba? Pero sa panahon ito, mga kaibigan, sino ba pinulong ngayon ng Senate? Si Pimentel din, ayun, anak. Tingnan natin kung ano magiging, siyempre, hindi naman kaparehas ng utak. Hindi yung maalis, pare, si Coco Pimentel. Sa totoo lang, abogado niya yan si Laila De Lima sa election protest.
Kaya mayroon talaga silang ano na magkakaya. Eh di ba nako-question nga si Coco Pimentel diyan? Minsan may mga decision siya na parang paaling kay Laila De Lima. Mm-hmm. So ngayon natin mapapatunayan kung talagang yung parang connivance na yan ay magkakaroon ng katuparan kung kaya lang alas stress na pare rin mukhang mahihirapan nun makatala si Laila De Lima. Eh kanina nandun tayo para makover sana natin eh kaso sarado pa kasamang rin eh, okay. Di ba? Pero congratulations sa atin ha. Tayong kauna, kami ni Maris ang kauna ng sumilip sa pinto ng Concession Hall. Diyan po sa Senado. Naunahan mo ABS-CBN tsaka GMA, no? Talo natin sila kasi palabas tayo, sakpan lang sila padating eh, di ba? Bueno, magkaganon pa man po mga kaibigan. Hopefully ha, ito pong Senado at Kongreso. Pero importante kasi yung accreditation doon para makover natin lahat ng nangyayari doon para yung mga events, di ba? Ayun, kaya right after this program, we have to proceed at the Senate para po malaman yung accreditation po ng Baligtaran sa Television Worldwide kasama po ang opinion ng bayan na makapagbigay po tayo ng mahalagang serbisyo para sa taong bayan sa pamagitan po ng accreditation. Di ba? Tama yun. Kaya nungka po mga kaibigan na kung saan yung iba, sinasabi nila na hindi gagamitin lang sa kalokohan yung mga ID, hindi po. For the benefits of the Filipino people, yan po yung aming panawagan kung bakit kinakailangan po natin accreditation mga kaibigan. At saka pa rin napakalaking bagay, sapagkat sa tuwing nagkakaroon ng mga Senate hearing, importante na nandun po yung inyong mga personalidad para po personal nating mamonitor. Kasi kung minsan may, sa television, kasi mahirap mag-comment kung wala kang personal knowledge, pare, di ba? Sa television, nakikita mo, tapos... Hersey na, mahirap yun. Yung pala yarikay, dahil hindi naman pala tuloy, yan ang sinabi ng isang hindi pala yung sinabi, di ba? So, mas maigi po na on actual, in person. Na-observe natin. Di ba? Kaya po, kayo pong mga... Kumbaga, kahit sa korte, kapag wala kang personal knowledge, hindi ka pwede mag-testify, di ba? Oo, tama. Dapat yun. May direct knowledge ka. Ganon din naman yung mga lingkod nyo, kailangan na susubaybayan yung nangyayari sa Senate, di ba? Totoo yan. Kaya po, mamaya po, malalaman natin kung ano pong magiging sitwasyon, sapagkat napaka-importante po niyan eh. Bueno, sa ating pagpapatuloy sa paluntunan ng Baligtaran sa Television Worldwide, ito pong ating mga kababayan, yan po ang ating tinutukan eh. Yung ating pong mga kababayang manggagawa para kahit pa paano yung magkaroon ng katuparan ng inyo pong mga kailingan na saan daw parang may magiging 700 plus na rin yung kanilang minimum wage. Kaya-kaya yan ang mga kumpanya. Eh, kaya nga, pang-aaralan ng gobyerno yan, di ba? Kaya-kaya yan, ipatupad dito sa bayan natin samantalang, di ba? Alam mo, yung mga negosyante parang dito sa bayan natin, kagaya po ng mga textile mills, ano nangyari? Nagsipaglipatan sa China. Dahil sa China, paring Ray, yung labor cost. Oo, napakababa ng labor cost sa China. Hindi ka kaya dito, ang daming kikil na nangyari. Pupunta ka pa sa isang area, maghihanap ka ng location, mawawala yung audio namin. O, yan, bumalik na po mga kaibigan. China kasi pinag-usapan natin yan. Bueno, yung pong sinasabi natin, dito sa bayan natin, pag ikaw ay pupunta ng isang lugar at nakakita ka na magandang prospect na paglalagyan ng negosyo, doon pa lang sa lugar pa rin para rentahan mo. Ang dami ng kikil, mga kaibigan. Kaya nga, kukuha ka lang ng lisensya, ang dami ng mga di ba? Ang dami ng mga kikil. Nako, anak ng patola naman, mga kaibigan. Sa bayan natin, kung mapatupad doon ng tama, ha, at walang gaano mga over the table na pinag-uusapan. Under the table, di ba? 100% yan, mga kaibigan. Magkakaroon ng ikangay-kaganapan na ito pong ating mga trabador ang magbibinipisyo niyan. E paano? Doon pa lang sa pagkuha ng negosyo eh, halos mamatay na yung isang O anong gagawin niya? Di ba babawiin niya sa mga trabador? Ang nagsasuffer ngayon yung mamayang Pilipino mga trabador natin. Sila ngayon ang nagsasakripisyo na hindi mabayaran ng tama. Tama. Wala ka, tinamaan ka tuloy. ikaw na muna. Ayan. Ikaw naman ang paring rin sapagkat wala akong audio. Hindi, importante yan kasamang rin eh. Kaya nga lagi kong inuulit, importanteng maisabatas na yung mga, ayan. Oo. Yan yung mga kaibigan. Maisabatas pa rin yung alin? Itong mandatory SSS para sa mga OFW. Kasi tulad ng sinasabi ko, inuulit natin yan. Importanteng may security of tenure tsaka si social security. Dati ba parang yung wala niyan ano? Wala niyan. Ngayon lang kaya, yan sa panahon ni Duterte. Kaya ang daming mga arugante mga negosyante yung nakakapag kung ano lang ang kaya nilang bigay sa trabador, yun lang. Wala pong siguro. Wala po akong audio. Meron na. Wala pong... Wala nga eh. Sige, ikaw na mo lang. Meron yan. Konti lang yan. Kasamang Rene. Ikaw
Kaya nga importante talaga yung mga proteksyonan. Pero meron yata tayong mga followers din, di ba? Okay lang, okay. Kasamang rin eh. Importante yan. Yan yung sinasabi natin. Okay. Okay, kasamang rin eh. Yan ang importante. Ito yung sinasabing labor union na representative ita talaga ng DOLE. Kasi importante yung Department of Labor and Employment, talaga namomonitor din nila yung mga kumpanya kung meron talagang mga pagsunod sa saligang batas, di ba? Oh, at saka yung sila yung nakamonitor diyan parang rin. Hindi kikilos ang ating mga gawa kung wala silang bas-bas, di ba? Bueno, bago tayo magpatuloy sa ating palito ng baligtaran sa television worldwide, ay binabati natin parang rin. Ang daming nanonood sa atin, ha? Masayang pagbati kina Diana Manzano, ha, di ba? Fatima Acompaminado. Ah, tama ba ito? Oh, kumpirmado, pare. Okay. Lena Velasco at si Ivan Lilis, mga kaibigan. Yan. Siyempre po, nandiyan po si Mary Ann Lenelen Soto. Aba, dayo pa natin na ikang viewers sa mga oras na ito, mga kaibigan. Kaya po, pasensya na po kayo, ang inyong likod nakakapagsalita po kami ng hindi maganda sapagkat nararamdaman po namin yung pakiramdam ng isang manggagawa kung paano ka magpakahirap sa sobrang init na dinarasan natin araw-araw. Halos hindi po tayo makainom ng tubig, pero yung pong nangyayari sa bayan natin, halos hindi po ibigay yung sweldo natin, di ba? Tsaka taon-taon na lang na sumisigaw ang mga manggagawa na dinggin yung karapatan nila, di ba? Oh, nag-umpisa ako mga kaibigan, magtrabaho ang sweldo nun parang 60 pesos. Ah, ganun? Oh, pero walang mga nagrarally at saka nag-uwelga. Ah, di ba? Umabot po ng 120 yung sweldo, nag-umpisa na yung mga welga-welga at saka mga rally-rally. Hindi kasi nila naranasan maging manggagawa eh, di ba? Kaya ganyan na nagiging problema. Noong panahon ni Aquino, mga kaibigan, nung kay Cory Aquino, sa kala po nagkaroon ng mga kaganapan kung bakit meron po tayong contractual. Eh kaso, nung panahon ni Cory Aquino, doon yata nagsimula yung contractualization kasamang rin eh, di ba? Gaya po nang nabanggit natin parang rin, mga kaibigan, doon nagkaroon ng sabwatan ang mga kumpanya at saka mga kumpare ng mga kumpanya para kumita yung kumpare niya. Doon kaya marami kayo, nag-exist ng mga agency, di ba? Oo, yung agency yun ang kumukuha ng karapatan na, kunwari, kailangan ko ng 10 trabador. Kukuha siya ng 10 trabador, ang sweldo ko is 300. Sweldo ko sa kanya, 150. Yung 50% ng sweldo, mga kaibigan ng trabador, napupunta kay kumpare niya. Hanggang sa dumami yung mga ganito. Eh, kaya nga niloko ni Aquino lahat ng manggagawa, mga lip service lang pinangako, di ba? Nagsawa rin ang manggagawa sa kanya, panay pangako lang, di ba? Oh, diyan sa Unilever, mga kaibigan, ano nangyari? Dati-rati walang contractualization diyan. Ngayon, sangkater ba ultimong katulong, ha, pagpasok mo bilang janitor diyan sa Unilever. Dadaan ka sa isang kumpanya, doon pa sa Quezon Avenue, ang kumpanya nila. Ang dami nagsisiksik ang mga trabador para makapag-apply lang, mga kaibigan. Anong nangyari? Dahil po sa sabwatan ng may-ari at sa kanong kumpare niya na magkaroon ng agency at itatap sa company para nung kukuha ng mga trabador na ito namang company ito, parang rin, autorisado siyang ikangay magtanggal ng trabador sa oras nagkamali at saka sa oras na umabot ng 3 buwan yung kontrata ng mga trabador. May magagawa ka pa ba dyan bilang isang manggagawa? Wala. Pero panawagan ng mga manggagawa, tuloy pa rin daw yung contractualization eh, di ba? Eh, tuloy. Kaya dapat reviewin maigi yan kasi pinangako ni Pangulong Duterte, wawakasan na yung contractualization, di ba? At saka yung end of contract na yan, mga kaibigan, na walang pakundangang ginagawa ng mga kumpanya. Kasi noong parang na, ang pagkaalam ko sa pagtatrabaho, right after 5 months, ikaw ay nasa probationary period. Tama. And then right after 6 months, ikaw ay subject for regular employee ka na. Diba? Eh ngayon hindi. Pagdating mo ng 5 buwan, nanganganib ka na sapagkat ikaw ay tatapos na sa iyong kontrata bilang isang trabador. Ang sama na nangyari ngayon. Kaya ang dami pong naghihirap, ang dami pong mga kababayan natin halos eh parang buhay ng daga ang ginagawa. Hindi makasurvive sa pang-araw-araw na buhay. And we are belong to the poor family. Totoo po yan, mga kaibigan. Isipin mo, magpapakain ka ng pamilya mo, ilan yung anak mo nag-aaral, di ba? Tapos nagkaroon ka pa ng ibang anak sa ibang pamilya. Paano mo... Lalo ka na, kasamang rin eh. Paano mo isasubdivide yung 491 pesos na kinikita mo kung ang pinapalabon mo ay 3 pamilya?
di ba? Tatlong pamilya, tatlong asawa, ilan pa yung anak, di ba? Yun ang mahirap noon. Paano mo gagawin sa sarili mo? Halos magkatagtarin mo yung sarili mo para mahati, di ba? Kaya ngayon mga kaibigan, ang tanong sa panahon ito ng Administrasyong Duterte, sana magkaroon po ng kaganapan na ito pong panawanagan natin tungkol po sa dagdag sahod ay maibigay sa pamamagitan po ng mga kumpanya na kung saan ay patuloy ng mga ganid sa panahon ito. Kumbaga, pakinggan nyo naman yung boses ng mga manggagawa, di ba? Tama yan mga kaibigan. Huwag po kayong alis, we'll be right back. Patuloy ang inyong panonood sa programang Baligtaran sa Telebisyon Worldwide. Anong mangyayari sa bayan natin ngayong 2017? Abangan. Pakinggan ang tagisan at sagupaan ng komentaryo ng mga komentarista ng bayan, Ray Hortillana at Rene Brito, ang dalawang mukha ng balita sa loob at labas ng ating pamahalaan at mainit na isyong panglipunan. Baligtarang hihimayin bawat isyong pangbayan. Baligtaran! Pabahay ang pangunahing benepisyo ng Pag-ibig Fund, pero marami sa atin ang may pangangailangan sa kalusugan, edukasyon at pang-araw-araw na buhay. Kaya ngayon, may Pag-ibig Loyalty Card. Sa Loyalty Card, maraming gamot, mas mura. Tuition fee, mas mababa. At LPG, bawas presyo. Simula pa lang ito ng maraming dagdagin hawa ng Pag-ibig Loyalty Card. Patunay na naman, sa pag-ibig ang pinaghirapan may katuparan. Eto na, kalusugang pangkalahatan. Binibigyang halaga nito ang pagkakaroon ng PhilHealth Card ng bawat Pilipino. Kapag may PhilHealth Card, tiyak na makakatanggap ka ng maayos na serbisyong pangkalusugan. Di na problema ang pagpapagabot sa ospital. At kahit si tatay lang ang miyembro, ang buong pamilya kasama sa benepisyo. Kaya dapat may PhilHealth Card tayong lahat. Mag-enroll na sa pinakamalapit na PhilHealth Office. Believe kami sa'yo. Sa tuloy-tuloy mong hulog sa SSS, protektado ka at yung pamilya. Mag-member na. OFW ka ba? Siguraduhing OWA member ka paglabas ng bansa. Sa OWA, mabibigyan ka ng proteksyon, pati na ang iyong pamilya at laging nakatutok sa kalagayan at kagalingan ng mga miyembrong OFW bago umalis ng bansa hanggang pagbalik. Ang OWA ay may welfare offices sa 17 rehiyon sa Pilipinas. Para sa karagdagang detalye, makipag-ugnayan lamang sa OWA 24/7 hotline sa mga numerong 551-1560, 833-6992 o kaya ay mag-logon sa www.owa.gov.ph. Here's why thousands of Pinoy send money with transfast.com. Napakataas ng exchange rate ng Transfast. Sa mating padala ko, my family gets more. Kaya may extra budget si Mrs. Kahit nasa Tugay Garao pa nakatira ang kapatid ko, he can still pick up cash. Transfast has thousands of locations sa buong bansa. For sure, alam nila ang ginagawa nila. Bakit ka pa magtitiwala sa iba? Mag-Transfast ka na. Send money today with transfast.com. Mula sa Smart Communications Incorporated, ang number one mobile network sa Pilipinas, comes Smart Padala, ang pinakamalaki, pinakamura, pinakasigurado, at pinakamabilis na pera-padala service. We invite you to partner with us. Magbukas ng sariling Smart Padala. Gamit ang cellphone o computer, kumita ng 20 to 50,000 pesos kada buwan. No franchise fee. Maliit na puhunan. Kami pa bahala sa pag-promote ng business mo. Sing bilis ng text ang padala ng pera sa pinakamababang halaga sa kahit sinong may cellphone.
and be part of the preferred choice ng pera padala sa buong Pilipinas. Kumita ng extra! Magbukas ng sariling pera padala ngayon! Tumawag na sa 845-7777 or 151-77 from your mobile phone. Or visit www.smartpadala.ph/piapadala. Bawat tindahan, pwedeng kumita ng extra with Smart Padala. Ang ating mga dating bayani, matatagpuan sa pera, sa mga libro, o kaya sa mga monumento. Pero ang mga bayani ngayon, matatagpuan sa buong mundo. Mapa Hong Kong, Saudi, Europe, Amerika, Canada, at sa napakarami pang bansa. Halos lahat tayo may magulang, asawa, kapatid, kamag-anak, kaibigan, kakilala na overseas Filipino worker, in short, OFW. Sila ang mga bagong bayaning Pilipino, ang ating mga Global Pinoy. At para sa kanila at sa kanilang mga pamilya, merong SM Global Pinoy Program, handog ng SM Cares ng SM Supermalls. Madali lang maging member ng SM Global Pinoy Program. Magpunta lang sa SM Global Pinoy Centers at isubmit ang mga kinakailangang requirements at membership fee. Kukuha ang SM Global Pinoy Membership Card almost instantly na may kasama ka agad na special gifts. At ang bawat miyembro ng SM Global Pinoy Card na ngayon ay lalo pang pinalakas ng E+. Ngayon, ito ay reloadable, tap-to-pay, cashless payment card na magagamit sa SM Supermalls. Convenient dahil hindi na kailangan magdala ng cash para magbayad sa napakaraming establishments, kagaya ng SM Centers and Stores, food outlets at restaurants, at marami pang iba. At pwede rin itong i-reload sa SM, sa ATM, at via cellphone. Kasama pa rin syempre ang mga dati pang perks and privileges ng Global Pinoy Card, kagaya ng access sa SM Global Pinoy Centers. Pwedeng mag-remit, mag-click ng pera, makitawag, maki-internet, maki-charge ng cellphone, habang umiinom ng special drinks. Sa madaling salita, special treatment. Marami pa rin exclusive perks and privileges at access sa mas marami pang special events ng SM. Worth it maging bayani. Sulit ang lahat ng sakripisyo. Sa SM Global Pinoy, welcome ka dito! Patuloy tayo bayan sa ating panuntunan ng Baligtaran sa Telebisyon Worldwide. Ngayong araw na ito ng Martes, mga kaibigan, every Tuesday, narito po ang Baligtaran sa Telebisyon. Siya nga pala paring Rhea, yung ating mga nanonood, manonood ngayon sa Facebook at saka yung ating mga nararating na ating palatuntunan. Magandang hapon po sa inyo. Siyempre po, pinapasalamatan natin si Vicky Custodio sapagkat paring Ray, binigyan niya ng pagkakataon na sabitan niya ng medalya yung programa natin. Kaya sabi niya, congrats to your program mula kay Vicky Custodio. Yun. Salamat po ha, salamat. Power. At sana po magkaroon po ng pagkakataon na humaba po ang palatuntunan ito. At makredit po tayo sa Malacanang at sa Senado sapagkat marami po tayong gagalawan pagdating doon para po ma-deliver namin ang tama at walang pakpuknat. Ito pong mga issue na kung saan hanggang sa mga panahon ito mga kaibigan ay ikang ay malaking question mark. Ang ibig sabihin yung isyong pampamahalaan kasi lagi na natin binabalita yung isyong panlipunan. At diba? Sa pambayan parang Ray. Para kahit pa paano maibigay natin yung katarungan para sa ating bayan. Diba? Bueno. Si tsaka may interview natin kung sino yung personality, ay, di ba? Oo, importante yung sapagkat itong mga taong ito, mga kaibigan, at magkakaroon sa mga panong ito, nahihirapan po tayo kung paano natin ikagagawa ng kaparaanan, mga kaibigan, na ma-interview natin ang personal. Mabuti kahit paano dito sa Paranaque, si ito? Ah, si Mayor ito, Olivares, oh. Nagkaroon na ng pagkakataon na ikang ay... Nakaset na ng appointment yan, kasamang Malvin. Oo, baka maipalabas natin sa ating programa sa Baligtaran sa Television Worldwide. Yung pakipag-unayan po natin kay Mayor dito po sa Paranaque. Siyempre, maraming mga issue tayong pag-uusapan para rin tungkol dyan, di ba? Tsaka sa opinion ng bayan, siyempre, di ba? Kasama Malvin. Pasensya na kasama Malvin na. Ito, pinatawal naman ako ni Paring Ray. Bueno. Baka magalit si Mayor. Oo. Binigyan niyo ako ng pagkataon ng invitation, opinion ng bayan, tapos ba't ako mapupunta sa Baligtaran. Bueno. Tuloy-tuloy tayo sa ating palatunan, Paring Ray. Kasi nga pala,
Malapit na po ang alas 3, halos sa isang oras na lamang po mga kaibigan, mag-alas 3 na. Ang tanong ko dito pa rin eh, mapagbibigyan kaya itong si Senate o kaya Secretary Laila De Lima na maka-attend siya sa Senado? Diba? Sapagkat marami siyang sinasite pa rin rin na nung kapanahonan daw ni ano, yung mga nakakulong ay nakakapagbigay ng kaparaan na makapag-attend sa Senate hearing. Diba? Speaking of kulungan, kasamang rin eh, apat na senador ha, bumisita kay Senador De Lima sa Kamkrami. Yan si Senador Pangilinan, si Trillanes, ganun din si Drilon, tsaka tong si Hontiveros. Mukhang kaduda-duda yan, mukhang may ginagawa na naman sila, pinaplano, di ba? Ang pinapanalangin... Magtataka ka, bakit sabay-sabay, pwede naman isa-isa lang, di ba? Ang pinapanalangin ng taong babay... Bayan. Hindi na maging baboy. Ang pinapanalangin ng taong bayan, mga kaibigan... Mga magalit sa'yo si Diliman yan, tinawag mo siyang baboy. No. Hindi. Si Drilon. Si Drilon. Gusto nilang magkaroon ng pagkatan na sana daw maimbestigan, sapagkat ang tagal na siyang naging senador eh. Naging ano na nga siya, di ba? Naging DOJ Secretary siya eh. O ano nangyari dyan sa Iloilo? Hanggang sa mga panong ito. Ang dami din mga controversial na issue dyan. Walang issue. O nasaan yung ika ngayon? Kaya nga sabi nung ilan eh. Ang hirap sa kanila nung panahon nila eh, selective justice sila. Oo. Ngayon naman sila tinatamaan, dapat na nilang bayaran yung mga ginawa nila. Ngayon, pinipilit nila yung kanilang karapatan naman, di ba? Oo, okay. Halos eh... magkaroon sila ng kagaya ni Captain America na panangga para hindi sila tablan ng mga banat sa kanila. Pero sana naman mga kaibigan, ito pong nangyaring ito na pagbisita nila diyan kay Secretary o kay Senator De Lima, Laila De Lima. Sana walang binabalak na masama. Wala po kayong binabalak against the government. Tama. Dahil in case po na mabalitaan ng palatuntunan ng opinion ng bayan, hindi po yung baligtaran. Iyan po yung kampi natin ng bayan, di ba? Iyan po yung aming ibubulkar sa taong bayan para po malaman natin kung itong mga taong ito na miyembro ng mga dilaw ay meron pong binabalak laban po sa administrasyong Duterte, parang Ray. Tsaka gumawa naman sila ng kabutihan, di naman laging batiko sa Duterte administration, di ba? Oo, at saka nung panahon na sila po ang nanunungkulan mga kaibigan sa bayan natin, halos gawin silang santo at anghel ng taong bayan. Kahit po palpak yung mga pinagkakagawa nila mga kaibigan, tinuturing silang Diyos ng taong bayan sapagkat sila yung makapangyarihan. Diba? Eh, kaya nga tuwid na daan daw sila kasamang rin eh. Isipin mo, sabi ng Diyos, siya lang ang tuwid na daan, di ba? Sa pamamagitan niya, ang tao maliligtas. Eh, baligtad yata eh. Parang inangkin na nilang Diyos sila. Kasi sila daw ang tuwid na daan, di ba? Kaya naman mga kaibigan, hopefully by this time, makagawa sila ng kabutihan. At huwag nalang i-invoke yung karapatan nitong si Senator Laila De Lima. Bakit hindi kaya yan ang kaya pumunta sila doon para rin sapagkat ini... Baka may pinaplano, di ba? Kinukumbensi nila itong si Laila De Lima na, ikaw, mag-attend ka sa hearing natin kasi yun ang part of the Senate. Tungkol diba? Daw doon sa death penalty issue, di ba? Oo, yun ang pag-uusapan sa Senate ngayon eh. Importante raw makilahok si Laila De Lima dyan kasi ang issue dito yung death penalty bill, di ba? Oo. So bilang isang senador, karapatan din niya paring Ray sapagkat siya ay boto ng butante at binoto ng taong bayan. Eh depende yan, subject sa approval ng court yan. Kaya lang, may kaso siya eh, na dapat harapin niya na kung hindi siya payagan ng korte na makapag-attend dyan sa Senado, hindi siya, wala siyang magagawa kundi manahimik, di ba? Hindi pwedeng Senate President lang mag-a-approve niyan, kailangan ng korte dyan, di ba? Sabihin na natin abogado siya dahil siya naman ay talaga abogado, di ba? At tsaka kaduda-duda kasi abogado rin niya ng mga asawa ng mga senador dyan sa Senado. Si Laila De Lima ang abogado dyan. At nakikita niya na siya may karapatan dyan po sa Senado na pumunta sa Senado para mag-attend nitong death penalty law, mga kaibigan, hearing. Okay yon. Hindi pero, natin inaalis yung karapatan niya pero kailangan may approval ng korte, di ba? Pero ang tinitinan natin dito paring Ray, umunahin muna natin dito yung korte kung... aprobahan ba ng korte kung may karapatan ba itong si Laila De Lima na ika nga pumunta sa Senado para mag-attend sa ganyan pong hearing? Eh kaso sanay si Laila De Lima na bastusin ng korte. Hindi lang basta korte, korte suprema, di ba? Una yung nangyari kay GMA, di ba? Despite may order ng Supreme Court, binaliwala niya, di ba? Ganon din sa DAP issue. Despite na sinabi ng korte suprema na unconstitutional itong DAP. Pinrusid pa rin nila. Kaya nangyayari ngayon, ang ombudsman naman, nababatikos din kasi
sinasabi niya na walang kasalanan si Pinoy, inaalis niya dito sa dapat kasuhan, di ba? Kaya ngayon, bumaligtad na ang ombudsman. Sinasabi niya na pwede ng kasuhan to si Pinoy. Oh, kita mo mga kaibigan. Bueno, abang ang oras natin mga kaibigan, 5 minuto na naman bago sumapot itong ating pamamaalam. Magkaganon pa man po mga kaibigan, sana po magkaroon po ng kaganapan na pagpunta namin dyan sa Senado mamayang alas 3, sabi si Paring Malvin, ano? Sapagkat kasama siya doon sa hinihingi nating pabor na ika ngayon magkaroon ng karapatan itong mga taong ito sa mukha ng inyong mga television at saka mga computer na ika ngayon ma-accredit yan sa Senado at saka sa Malacanang. Dahil marami po tayong gagalawan, marami po tayong pag-uusapan at higit sila kakapanayamin para po maibigay namin ang kumpletong detalye sa kayo pong mga manonood nating mga kababayan dito sa Pilipinas at maging dyan po naman sa labas ng ating bansa, Paring Rey. Tama yun. Mga balitang panlipunan, balitang pangpamahalaan, di ba? O, para mabigay natin ang buong detalye at hindi po putol-putol kundi ikang ay tunay na mga nangyari sa bayan natin. Hindi po natutwist yung mga katotohanan kasi minsan iba yung inilalabas eh, di ba kasamang rin eh? Tama. At kayo po mga manonood ngayon dyan sa ikang ay abroad, maligayang panunod po at sana po yung ating po mga hinihingi na ikang ay kaganapan sa bayan natin at higit sa lahat yung ating pong mga sweldo, mahimok po natin yung ating pong mga bossing na ikang ay may patupad ang tamang pasweldo para naman hindi po tayo maikonsider sa mga naghihirap nating mga mamamayan. Diba? Oh, siyempre kasamang rin eh, good news naman tayo, petrolyo daw bababa ngayong araw. Ayaw, mas kabisado mo yan, magkano ba binaba kasamang rin eh? Ang binaba po ng diesel sa araw na ito, magandang hapon Ed Rosales. Yan po yung ating pong kakampi. Ang binaba po sa araw na ito, siyempre Shell at saka yung Sea Oil. Eh. Nagbaba sila ng 70 centimos, mga kaibigan. Good news para sa Sea Oil. Pero may bad news po, mga kaibigan. Yung leching nagpapautang dyan sa mga mall. Ha? Sabihin mo yan, kasamang rin eh, importante yan. O, kayong mga, alam mo, ano eh. Baka mabiktima yung ibang kasama natin, di ba? Kayong mga lalo yung ibang nakukumbinse, di ba? Kayo po mga naiingga nyo ng mga home credit dyan po naman sa mga malls. Ha? Particular saan yan? Sa Harrison Plaza, kasamang rin. Hindi, lahat ng mga malls, nandiyan dyan sila. Kahit sa mga kanto-kanto, nandiyan dyan sila. Nagbibigay sila ng mga, yung kanilang mga parang leaflets. Na kunwari, you don't need to have, paano ba yung modus operandi nila, kasamang rin? Iingan ka na dalawang ID. Within 2 minutes, ha? Ikaw ay ma-approve, madadala mo na yung items. So magdideposito ka ng almost 20% sa items na binili mo. Hindi ba 30%? 20% lang. And then right after that, paring Ray, madadala mo na yung item. Oo. Kaya lang, pagdating ng singilan, paano ganyan? Pagdating ng singilan, mga kaibigan, marami sila mga dimunyitang kasangga dyan na wala iba silang ginagawa. Oy, alerto mo yung taong bayan dyan kasi baka mabiktima sila, kala nila. Magpipresent lang ng dalawang valid ID. Nadala nga nila yung item na inutang, pero matindi, mataas yata penalty niyan pag hindi ka nakapagbayad, di ba? Okay, kunwari ang pinaka-due date mo is 15. Pag hindi ka nakabayad ng 15, pagdating ng 16, automatic meron kang 200 penalty. Ganun sila eh. Pag hindi mo nabayaran yung 200 penalty na yan, after a month, magiging 400 na yan. Pag hindi mo nabayaran ng isang buwan, automatic magiging 600 na yan. Ang galing ng diskarte ng mga negosyanteng ito. Mga mas matindi pa to sa mga Bombay, di ba? Ay, talo pa sa Bombay itong mga Bombayitang to, mga kaibigan eh. Ang monthly yan, nagpumapatong yung increase niya kasama rin saka, eh. Saka, wag mong paring ibibigay yung mga number ng kamag-anak mo dahil sila yung kukulit yun ng mga likat na to pag hindi kanya na-contact. Kunwari, tumawag sila. Tapos parang co-maker lalabas. Oo. Meron kang 6 na co-maker dyan, tapos ang gagawin, silang kukontakin, silang kukulitin na ikaw, may problema kayo, di nagbabay ng mga taong ito, pwede ba pakiabisuhan kami na kung makita nyo yung taong ito, magbayad, anak ng putra. Parang same campaign ha, style ni Duterte ha, ganun ginagawa nila, di ba? Kaya naman mga kaibigan, hopefully magkaroon po ng kaganapan na ipagpapatuloy po natin by next week, sapagkat marami pong mga problema ito pong kumpanyang ito, na kung saan ininga nyo rin na kasi ako ng kapatid ko eh, kung bakit napasubo ako sa lekat na yan. Pero magkakanoon pa man po mga kaibigan. Biktima ka pala nito kasama nito. Oo, mga kaibigan itong lekat na home credit na to. Pero magkakanoon pa man po mga kaibigan. Isoli mo na lang yung item, hindi di ba? Hindi ko pa nagagamit eh. Ay, hindi pa ba? Yung kinuha ko dyan parang aircon. Meron din ako sariling aircon. Eh, hindi ko pa naman pwedeng tanggalin. Sabi ko sa kanila, kunin nyo yung items dito sa bahay. Ibig sabihin, utang yan, di ba? Oo, kunin nyo yung items. Ayon sa batas, sinasabi, no person shall be imprisoned for debt.
Oh. Ibig sabihin, walang nakukulong sa utang, di ba? Oh, yan ang, maliba na lang pag sinarge ka ng estapa, criminal yan. Oo, oh, o kaya sabihin na ikaw ay hindi ka na pwedeng mangutang sa ibang kapatid, hindi ko naman kailangan mangutang pa eh. Diba? Sapagkat meron po naman tayong mga trabaho at nagbibigay serbisyo publiko sa taong bayan sa pamamagitan ng ating broadcast. Tandaan niyo po yan, di ba? Kaya kayong mga nasa negosyo ng mga illegal, anak ng baka, pare-pares kayo. Parang illegal na rin yan, kasama ng rinin. Oo, sapagkat hindi nila pinapaliwanag sa utang kung anong yung karapatan. Ito dapat ang magiging sistema kung sakal hindi ka makapagbayad. Ito saka titignan nila yung kontratang pinipirmahan, di ba? Hindi yung tira lang kayo ng tira dahil makukuha nyo yung items. No, you have to read the whole paragraph para malaman nyo kung yung karapatan. Punto by punto, words by words, di ba? So, bueno mga kaibigan, that note, paring Ray. Ang OFW po mga kaibigan ay patuloy na katugay kayo sa palunto ng baligtaran. At lahat po ng mga panawagan nyo, i-save nyo po sa aming YouTube para doon po namin bibigyan ng kaparaanan na mabusisi po natin sa pamamagitan ng ating palantunan. Baligtaran sa television worldwide, paring Ray. Siyempre, kumpleto detalye, yun ang importanteng makuha natin. Kasi para tayong bulag, kung gagalaw tayo, walang detalye, di ba? Okay, at saka para naman kahit pa paano magkaroon po ng katuparan, ito po mong ating panalangin na sana po pagdating ng panahon na ika ngay magsabog ng grasya ang ating Panginoon, sana kahit tulog tayo mga kaibigan, ay maabot masabuyan pa rin tayo. Masabuyan pa rin tayo mga kaibigan. Kasi kung hindi ka raw, gising mga kaibigan, patulog-tulog ka. Parang one tamad ka nun, di ba? Bueno mga kaibigan, ako po ang inyong Nicole Rene Brito, nagsabing Diyos Mabalos, Diyos Marina, hapon sa Indugabos. At siyempre, ako naman po ang inyong lingkod na nagiiwan sa inyo ng mga katagang. Ito ang paningin sa Pong May Kapal upang buhay ay maging matagumpay. Maraming maraming salamat po. Mga kaibigan, inabot na tayo ng oras ng ating pamamaalam sa programang Baligtaran sa Television Worldwide sa tambalang Ray Javillana at Rene Brito. Baligtaran sa Television Worldwide. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsumaybay. Hanggang sa susunod na Martes, sa ganitong oras at himpilan, para sa isa na namang nagbabagang talakayan at nagbabagang balitaan sa programang Baligtaran sa Television Worldwide. Mga kaibigan, inabot na tayo ng oras ng ating pamamaalam sa programang Baligtaran sa Television Worldwide sa tambalang Ray Javillana at Rene Brito. Baligtaran sa Television Worldwide. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay. Hanggang sa susunod na Martes, sa ganitong oras at himpilan, para sa isa na namang nagbabagang talakayan at nagbabagang balitaan sa programang Baligtaran sa Television Worldwide.